ing Ginoo manatili katayuan. Pamamasa ng may pabalita at pangkang sa Lucas. Ligaya kita o Ginoo. Dinatangigaldo ng pamanganak Elizabeth at grade ni Netong ay anak ang lalaki. Abadong siping ng balay ang kon kamag-anak ing makapagmulala ng kayapan ni Ginoo kaya at ilangan may kipagsayada kaya. May circumcision niya inanak ay ang walunay ang luwa. Pamalaymandesan sa Arias ing lagyunang tatanglaw dapat nga ng tinutol imana ali Juan ing pamalagyuyo kaya. Dapat nga ang Elizabeth alakang metong mga kamag-anak ang makanya na lagyo. Kanya sininyalan ing tata at kitang dakaya nung nanong inamurinang ipamalagyo kinalaka. Menyawan niyang apisulatan ni Zacarias at sinulat na ing lagyo ng Juan ni pamulala naman. Kanita mo rin may kapanyabiyang pasipay ni Zacarias at pinuri niya ang Diyos. Tibla na naman niyang takot din sa pagsiking na pale at yung berita tungkol king may panyari may kalat king kabilugan na pabundukan na ning Judea. Ding sa blang may kabalita kaniti kukutang daw. Nano kaya impay tumuna na ninganak ay di. Masada ing upaya ng Ginoo at yun kaya. Kabataling may kabalita ng kakatawang kaligtasan. Kapulian niya o Kristo.